What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwader Learning is the name of the game. At kung baka ka pa lang sa aking YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share button para maging updated ka sa aming videos. And for this video lecture series ay pagpapatuloy natin ang Ibong Adarna. Tayo na nga ay nasa ikawalong kabanata o ang Kabanata 8. So bago ang lahat, dumako muna tayo sa Kabanata 7 or yung naiwan nating kabanata sa ating last video lecture. Yan, so yung Kabanata 7 ay pinamagatan natin Karapat Dapat dahil si Don Juan ang Karapat Dapat na makahuli sa Ibong Adarna at hindi sina Don Pedro at Don Diego. So yun na nga humingi ng tulong si Don Juan sa ermitanyo kung saan pinayuhan nito na gumamit ng tatlong bagay. Ito ang kutsilyo, dayap, tsaka yung gintong sintas kung saan ay napagtagumpayan ni Don Juan na hulihin ang Ibong Adarna. At ayun, nahuli na nga nila ang Ibong Adarna at the same time ay naging tao na muli sina Don Pedro at Don Diego dahil sa mahiwagang tubig na binuhos ni Don Juan sa kanila. Yon. So at bumalik na muli sila sa Kaharian ng Berbanya pagkatapos silang bendisyonan ng ermitanyo. So dumako naman tayo sa ikawalong kabanata. So pamamagatan natin itong Bunga ng Masamang Gawa. Ayan, so habang sila ay nasa paglalakbay pauwi ng Kaharian ng Berbanya ay may naisip na masamang balak si Don Pedro. At ito ay ang pagpaslang o pagpatay sa kanilang kapatid na bunso. Kasi kapag si Don Juan ang nakita ng Haring Fernando na may dala ng Ibong Adarna ay agad itong agad na magiging susunod na hari si Don Juan at hindi sila Don Pedro at Don Diego. Yun, so nagselos ang dalawa. Ang nagselos si Don Pedro at naisip niya yun dahil nga matalino rin si Don Pedro at agad niyang naisip ang masamang balak. Pagkatapos noon ay sinabi ni Don Pedro ang balak sa kapatid na Don Diego. Yun, so si Don Diego ay agad na nawindang or nagtaka kung bakit iyon ang balak ni Don Pedro. So ang naisip ni Don Diego dahil naman meron siyang mabait na meron pa rin siyang natitirang kabaitan, maliit na kabaitan, ay sinabi ni Don Diego na wag na lang patayin si Don Juan. Yun, natakot kasi si Don Diego nang kapag kasi nalaman iyon ng kanilang ama ay malalagot silang dalawa. So ang naisip ni Don Diego ay bugbugin na lamang si Don Juan at iwan sa kalsada or sa daan patungo sa Kaharian ng Berbanya. Yun. So yun na nga, binugbog nila si Don Juan at kinuha ang Ibong Adarna ng hawak ni Don Juan na nasa hawla. Yun. At silang dalawa lamang ang nakarating sa Kaharian ng Berbanya, sina Don Pedro at Don Diego. Yung si Don Juan ay naiwan pa rin na hinang-hina na dahil nga binugbog nga ng kanyang mga kapatid. Ayan, so si Don Pedro ang may hawak ng Ibong Adarna, yung hawla ng Ibong Adarna nang sila ay nakarating sa Kaharian ng Berbanya. At agad silang pumunta sa ama nilang si Haring Fernando. Noong una, masaya si Haring Fernando dahil hawak ni Don Pedro ang Ibong Adarna. Ngunit may napansin si Haring Fernando, nasaan si Don Juan? Yun ang kanyang pinagtataka. At nakita rin niya ng Ibong Adarna ay walang kulay at ayaw umawit. Yun yung mga naging bunga ng masamang gawain ni Don Pedro. Dahil umaawit lamang ang Ibong Adarna sa tunay na nakahuli ng Ibong Adarna. Pero alam ni na Reyna Valeriana at Haring Fernando na kaya ganoon ang itsura ng Ibong Adarna ay hindi ito ang tunay na nakahuli sa kanya. Kaya kulay gray o kulay o walang kulay, hindi nakikitaan ng napakagandang kulay or yung pitong kulay or kulay rainbow nga ang Ibong Adarna at hindi ito umaawit. Nang sinubukan nila itong paawitin na ito ay boses manok lamang at wala sa tono. Yun, ibig sabihin nalulungkot ang Ibong Adarna sa kilos na pinakita ni na Don Pedro at Don Diego kay Don Juan. Dumako naman tayo sa mga mahalagang saknong ng ikawalong kabanata. Sa saknong 234, dito sinasabi na ni Don Pedro kay Don Diego ang kanyang binabalak kay Don Juan na pagpatay. Sa saknong 242, dito hinahambing ng may akda
si Don Diego kay Bernardo Carpio dahil naguguluhan si Don Diego kung kanino nga ba siya makikinig dahil nag-aagaw ang kanyang id at super ego. Ayan, yung ego niya, hindi niya alam kung saan pupunta. Kung susundin niya ba yung id na makikisakay siya kay Don Pedro na bugbugin ito or paslangin, ganon, or susundin niya yung kanyang super ego na wag na lang saktan si Don Juan at isama si Don Juan pauwi ng Kaharian ng Berbanya. Ayun, so naguguluhan si Don Diego kung kanino siya makikinig dahil nga ay sa impluwensya ni Don Pedro. Yun, masamang balak ni Don Pedro. So ang saknong 247, sinabi ni Don Diego na bugbugin na lang si Don Juan at huwag na siyang patayin. So yun, parang yung level ng pagkaroon ng masamang balak kay Don Juan ay mas pinababaw na lang ni Don Diego. Yun. So ang saknong 254, so dito binugbog na si Don Juan at di na siya lumalaban. Ayan, so hinang-hina na nga siya, kaya iniwan na lang ito ng kanyang mga kapatid. So 258, dumating na si Don Pedro at Don Diego sa Berbanya at dala na nila ang Ibong Adarna. At nagtaka na nga ang Haring Fernando. So 263, pumangit ang Ibong Adarna at di na siya kumanta dahil wala pa si Don Juan. Ayun, natunay na nakahuli sa Ibong Adarna. So, dito natin tatapusin ang ika-8 kabanata na Bunga ng Masamang Gawa. Ayan. So, dito natin masasabi na napaka-honest ng Ibong Adarna dahil mas kampi siya kay Don Juan kaysa dun sa dalawa nilang sakim na kapatid na sina Don Pedro at Don Diego. So, salamat sa Ibong Adarna dahil nagpakatotoo ito sa mga kaganapan. Kung nakakapagsalita lang yung Ibong Adarna ay malamang sa malamang ngayon ay sumbong na ito ng Ibong Adarna sa Haring Fernando kung ano nga ba ang nangyari sa kaawa-awang Don Juan.